Let's support local bakers na mga kabayan dito sa UAE. Ha? Correct. This is Mybigtable. This is from Mybigtable. Aalis muna ako, mga bata. Iwan muna kayo dyan. Sana matuyo yung mga labahin ko. Lahat. Dami. Baba! Sobrang init ngayon guys. Mga 2... Actually mga magto 2 o'clock na dito. Grabe, tira mo naman. Sobrang late na on time ang bus. الموقف التالي مركز بالحصى لتعليم قيادة السيارات. Next stop is الأبواب تغلق. Doors closing. Is Al-Jadaf. Hi guys! So, magluluto ako ngayon ng spicy tuna pasta. So, actually, meron na akong recipe na nagawa for this. So, you can watch that video. Blo!
Yes. Let's support local bakers na mga kabayan dito sa UAE. Ha? Correct. This is Mybigtable. This is from Mybigtable. This is... Bakit hindi tumawag sa baba, Chekie? Ewan ko. Siguro alam na. Or baka kasi alam na hindi siya makatawag dahil dalawang kamay niya busy eh. Kaya siguro pinagbigyan na. So, this is bibingkang malagkit. And this is empanada. So, second time namin nag-order nito. Yung unang in-order ko yung empanada, sabi ko 6 lang. Kasi, 2 lang naman kami ni Tin. Pero, honestly, nabitin talaga ako kasi sobrang buttery at meaty nung empanada niya. Tapos, itong bibingkang malagkit niya, ito, mainit-init pa, bagong luto talaga. Tsaka, hindi overwhelming yung pagkamatamis niya. So, order na kayo sa Mybigtable. That's bibingkang malagkit. Pero sa Kapampangan kasi, di ba, parang kalamay. Depende kung tagasan ka. Sa amin din ganun kalamay. Ano masasabi mo? Masarap. Sobrang sarap, no? Parang nakaka-addict na hindi mo matigil. Kahit 10 o'clock na midnight snack, girl. Ano masasabi mo kay nanay? Mabait. Tsaka masarap magluto. Keep up the good work. Keep up the good work. Mmm. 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 Sobrang flaky. Alam mo iba yung empanada na parang sobrang bigat. Ito, sobrang flaky siya. Buttery. Hindi nakakaumay. Promise. The best empanada ever.